Hi guys! Welcome to my channel. This is me, Bird. So, kung bago ka sa channel ko, thank you for dropping by. At kung hindi ka naman na bago, thank you sa pagbalik. So, ayun, medyo matagal akong nawala. Hindi ako nakapag-vlog about sa vlogging tutorials. So, yes, kung hindi ka na bago dito sa channel ko, mapapansin mo na iba yung setting natin ngayon. Kasi wala ako sa bahay. So, ayun, nandito ako sa hotel. And I've been here for like, more than a week na rin. So anyway, before I head into the topic of this vlog, explain ko muna, itong mga nakaraan kasi, medyo naging busy ako sa pagde-design ng mga vlogs ng iba't ibang vloggers din. So, yun nga, connected din sa topic ng vlog na to, napansin ko na mostly yung mga vlogs nila, napansin ko yung permalinks. So, ano ba yung permalinks? Permalinks is yung, with the word itself, it's a permanent link na isa sa mga ng blog page mo or ng post mo sa blog site mo. So, mahalaga yun kung gusto mo talagang mag-rank sa search engines in terms of SEO. So, mahalaga na kailangan nakaset siya dun sa setting na SEO friendly at user friendly na rin. Since nandito ako sa laptop ko, kaharap ko tong laptop ko ngayon, papakita ko sa inyo kung ano ba dapat yung settings ng permalinks ng blog nyo para maging SEO friendly siya, para maka-contribute siya sa pag-rank ng inyong mga blog site sa search engines. So, yan. Punta tayo sa isa kong main site, yung biancaelanorberto.com. So, kapag nakalagin kayo sa site nyo and gawa siya sa WordPress, usually ganito yung makikita nyo. Wait lang. Punta tayo sa dashboard. Ayan, medyo mabagal yung internet ko. So, ayan. So, dashboard, no? So, kung gusto nyo iset yung permalinks nyo, scroll down lang kayo, tapos makikita nyo dito sa left sidebar, kailangan natin pumunta dun sa settings. Ayan. Then, lalabas yung permalinks. So, punta kayo sa permalinks. Ayan. Tapos, dun sa permalinks, makikita nyo, nasa na ba ako? Wait lang. Wala ako. Ayan. Punta kayo sa permalinks. Then, okay, mabagal na kasi yung internet ko. Ayan, makikita nyo, meron tayong mga common settings. Meron yung plain, day and name, month and name, numeric, post name, tapos custom structure. So, default, kapag gumawa kayo ng blog nyo, usually nakaset siya sa day and name. So, kung makikita nyo itong day and name, yun, kumbaga, may mga, yung date, and then yung title ng post nyo. Okay naman siya, kasi, kumbaga, kapag naglagay kayo ng keyword sa title nyo, lalabas pa rin sa permalink nyo. But then, I suggest you use the post name. Why? Kasi, di ba, pagka post name, kumbaga, madali siyang, kahit ibigay mo siya sa mga friends mo, ganyan, halimbawa, sasabihin mo lang, ito yung link ko, halimbawa, biancaelanorberto.com/ yung title na ng post nyo. So, madali niyo siyang mabibigay. And even the search engines, madali kumbagang, halimbawa, pag may nag-search na sa search engines, like sa Google ng pizza, tapos halimbawa, dun sa title nyo, may keyword kayong pizza, kumbaga, madali siyang madedetect ng search engines ng mga Google crawlers na, yung permalinks niya, merong keyword. So, probably, mag-hit yung link nyo sa search engines. So, magra-rank up siya. That's why, if gagawa kayo ng blog, it's really important na sineset nyo yung permalinks nyo. Hindi lang yung kapag nakagawa na kayo ng blog, diretso post na kayo. Kasi dapat, before kayo mag-post, make sure na nakaset up yung blog nyo, yung on-page SEO niya. Kasi, malaking impacto sa magiging ranking ng search engine nyo, ng blog nyo sa search engines, kung paano siya makakahila ng mga keywords. So, ayun, again, kung gusto nyo iset yung permalinks nyo, punta lang kayo sa dashboard,
login kayo sa site nyo, and kapag nasa dashboard na kayo, punta kayo sa settings, and then from settings, click nyo lang yung permalinks, then iset nyo post name. So, yun, ganun lang. So, again, if may natutunan kayo sa vlog na to, don't forget to give this a thumbs up, and don't forget to click the subscribe button para wala kayong ma-miss sa mga vlogging tutorials ko. Again, this is me, Bern, and thank you for watching. See you again in my next one.